Hi guys! So, nandito na naman tayo sa ating panibagong luto serye. So, tara, samahan nyo ako sa ating pagluluto. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So, una maglagay tayo ng 3 cups of flour. So, guys, ito yung gagawin kong paratha bread. Ito yung niluto ko na sa shawarma na ginawa ko. So, ipapakita ko sa inyo kung paano at kung gaano kadali magluto ng paratha bread. After ng flour, maglagay tayo ng 2 teaspoon of salt. Then, 1 large egg. So, i-mix lang natin yung salt and yung flour. After ng egg, maglagay tayo ng water. So, sa water, depende na lang din sa inyo. Basta tatansyahin nyo lang kung kailangan pa ng water, magdagdag lang tayo ng water. So, haluin lang natin siya. As you can see, kulang na kulang siya sa water. So, mag-a-add pa tayo ng water dyan. Dito sa paggawa ng dough, so dapat hindi lang bara-bara yung paggawa natin ng dough. So talagang dapat mabusisi yung paggawa nyo ng dough. At syempre, dapat makikita nyo naman yung magiging itsura niya kapag hindi na dumidikit sa kamay yung flour. Isa talaga to sa mga recipe na gusto ko talagang matutunan kasi gusto ko kasi yung lasa na napakasimple lang ng ingredients and napakasarap. Parang ang bigat-bigat din sa tiyan kapag isa lang ang kainin mo, madali ka nang mabusog at the same time. So, nung natutunan ko to, ayan, papakita ko na sa inyo kung paano gumawa and para na rin itry nyo at home or pwede nyo rin gawing negosyo kung magkakaroon kayo ng negosyo ng shawarmahan, pwede nyo itong alternative na gamitin aside sa pita bread. So, ito na yung ating dough. Pag okay na siya, kailangan natin siyang i-rest for 30 minutes. So, ito na siya guys. Na-rest na natin to ng 30 minutes. So, hatiin na natin siya. So, here naman, kailangan natin mag-form ng depende sa inyo kung anong style na pwede nyong gawin. Dito kasi ipapakita ko dalawang style ng paggawa ng paratha bread. So, ito, sa una kong ginawa, inikot ko lang siya talaga. Finlat ko lang din, then ikot-ikot lang din. Tsaka ko lang siya ginamitan ng rolling pin. Pag na-flatten na siya, mag-a-add tayo ng
butter. Ang paratha bread masarap sa ano eh, hummus. Hummus or sa ano, sa tawag dito yung cream cheese, mayonnaise, and sa kape. Masarap din siya. Dito guys, magiging creative lang kayo ha. So, ako ito, style ko lang to. So, kapag nakapag-form na tayo ng round, kailangan natin siyang i-rest for 15 minutes bago natin siyang iluto. Para mas maganda ang kalalabasan. So, ayan siya guys. So, i-flat nyo lang siya ng konti. So, same procedure, ganun lang yung gagawin natin. So, ayan na siya guys. Guys, ito yung ano ha, na-rest na ng 15 minutes. So, ito, pina-flatten na natin siya para iluto. So, make sure na manipis yung pagkakagawa nyo. So, ayan na siya guys. Make sure na mainit na yung ating kawali and medium heat lang. So, mag-add tayo ng butter. So, nakita nyo naman guys na napakadali ng paggawa ng paratha. Then, baliktarin na natin dyan. So, makikita nyo na luto na siya kapag, ayan, nagba-brown na siya. So, dapat guys, ano lang kayo sa apoy. So, dapat talagang binabantayan nyo kasi madaling masunog yung paratha bread. So, ayan na siya guys. Kitang-kita nyo naman na napakaganda at napakalaki ng ating paratha. And, napakasarap. So, repeat lang natin. So, maglagay lang kayo ng butter.
Then, baliktarin lang natin siya ulit. I hope na may natutunan na naman kayo sa ating video, and don't forget na mag-subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe para updated kayo sa lahat ng recipes namin. Pwedeng-pwede na tong pang breakfast, pwede rin pang merienda. So, ito na ang ating paratha bread. Enjoy! Thank you for watching this video, guys, and I hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong recipe. And sa mga hindi pa po nagsasubscribe, don't forget to click subscribe and click the bell button for more videos and updates. Thank you! Bye!